Hello guys! Good afternoon! So ngayon pag-uusapan natin kung ano ba yung dapat unahin, yung bahay ba o negosyo. So, yun yung pag-uusapan natin and yung ating background is yung mga picture namin at saka kay Hagrid. So, ayun nga. Puyunak! Ayan. Saan na wala akong lipstick, wala akong makeup, ganun. Simpleng ano lang tayo ngayon. So, ano ba yung dapat natin unahin? Kasi, alam ko sa atin, mga Pinoy, gusto talaga natin na mauna talaga yung bahay. Yun talaga yung ating biggest dream. 'Di ba? Pero, ano ba talaga yung dapat unahin natin? So, eto. Ako, based on my experience nito, feeling ko kung meron ka naman talagang ipon, or maganda yung trabaho mo, stable na, 'di ba? Malaki yung income mo at maingay ngayon siya mga bata. Kung malaki yung income, stable na, well, why not? Bumili ng bahay. Para syempre naman, gusto naman natin yung family natin, di ba? Nasa mabuting ano sila, maganda yung tinutuluyan natin, di ba? Pero syempre, kung yung pera natin is kakaunti lang naman, tapos ang dami pa nating mga utang, ang dami pa nating mga loans or mga bills, 'di ba? So, kailangan mag-isip-isip din. So, depende yan. Depende, timbangin mabuti. So, for example, kung yung trabaho naman is kumikita ka naman ng at least 20,000 or 20 to 30,000 a month. I think, go na. Push mo na. Tapos wala kang masyadong utang, wala kang masyadong loans. Push mo na yung pag-loan para sa bahay. Kasi, di ba, kung sa subdivision, di ba, push mo na. Kasi syempre, lalo na kung pamilyado ka, maganda talaga na meron sariling bahay. Pero, ganito nga, kagaya sa amin, kung minimum wage earner ka, mahirap mag-ipon. Wala kang business, wala kang extra source of income, yun talaga nakarely lang kayo sa sahod. Medyo mahirap yung kung uunahin mo yung bahay. Kasi syempre, kung for example, bibili ka ng bahay o maglo-loan ka ng bahay, una, kailangan mo, syempre kasarili mo ng bahay, di ba? Kailangan mong ipaayos, pagandahin. Syempre, sa'yo na talaga yan. And, magsa-start ka pa lang kung hindi ka pa nakapag-start ng magpatrabaho, syempre kailangan mo ng tubig, kuryente. Magastos din yun. Diba? Kasi magbabayad ka talaga doon. And, maraming mga bayarin kasi napansin ko talaga, pag meron pag sariling bahay, pag sariling bahay mo na talaga, renovate ka ng renovate. Ang dami mong gustong gawin sa bahay mo. So, napakagastos talaga magkaroon ng bahay. Kaya, kailangan paghandaan, kailangan ready. Kagaya naman sinasabi ko dati, yung bahay, kailangan blessings, hindi siya pa yung nagiging rason na magiging problema pa sa'yo, diba? Kasi, sa realidad, sa buhay guys, alam ko, marami sa atin, gusto talaga natin maging homeowners. Diba? Yung title talaga na homeowners. And, hindi kasi, title lang yun guys. Alam mo yung wag kang magpapadikta o magpapaano dun sa ng society na kailangan meron ka talagang bahay agad-agad. 'Di ba? Kasi mas sa akin, gagaya ng sinasabi, dami nang sasabi sa akin, sayang yung rent, sayang yung nagre-rent ka lang, hindi naman papasayo yung bahay, ganyan. Honestly, gagaya yung sinasabi, iba-iba naman tayo talaga. Pero sa akin, for me, yung pagre-rent kasi, hindi naman masama. Kasi, pag nagre-rent ka, tinutulungan ka lang para mas makapag-ipon ka, pangbili ng bahay, or pang down payment, sa kung saan ka man titira, diba? Makakapag-ipon ka kung gusto mong pili ng lupa. Siyempre, dahil pamilyado kami, wala kaming bahay, saan naman kami titira? Alam naman, agad-agad kaming kukuha ng bahay. Diba? Yun nga, gagaya ng sinabi ko, maraming mga dapat i-consider ng mga bayarin at hindi namin kaya yon. And alam ko mas marami din sa atin na kagaya sa amin. 'Di ba? Make sure lang, ito lang kasi yung hindi maganda sa pag-rent. Kasi mostly sa atin, nakuyosan na, kaya tanda na. Mostly kasi sa atin, nagre-rent, inabot na tayo ng
10 years, 5 years, 10 years, 20 years. Nagre-rent pa rin tayo, 'di ba? So, walang improvement yung buhay. Kaya, ang ending, nasayang talaga yung rent mo. Kagaya na sinabi ko, yung rent, tinutulungan ka niya para makapag-ipon ka sa down payment mo or pambili ng bahay mo. 'Di ba? So, importante na pag nagre-rent ka, sikapin mo na for example, yung ano mo, parang tawag dito, yung goal mo is within 2 years, maiipon mo tong pera na to para pang down payment or pambili ng bahay. Gawin mo para hindi masayang yung rent mo. 'Di ba? Kasi lagi yung sinasabi, ay nagre-rent ka, sayang naman, sayang kumuha ng bahay kasi ganito ganyan. Hindi naman kasi ganun eh. Iba-iba tayo ng estado sa financial status natin, iba-iba tayo. Kagaya na sinabi ko, maraming kagaya sa amin, nahirap talaga sa buhay. So, importante sa amin na makapag-rent para papaghandaan namin yung ano talaga, babayaran sa mga magiging future bahay natin. So, sinasabi ko to sa inyo kasi medyo yung iba, sarado talaga yung utak na talagang kailangan gusto mo kumuha ng bahay. Kasi yung bahay nga sabi ko, kailangan blessings. Hindi kailangan, kasi ang dami-dami kagaya dito. Hindi lang dito sa subdivision namin, ang dami pang mga subdivision guys na nasayang na din yung pera kasi hindi din nila nakayanan bayaran yung monthly. Kasi syempre, lalo na kung malalaki na yung mga anak, may mga college, may mga students ka na, babayaran ka pa sa school, meron ka pang baon, mga kailangan sa mga bata, 'di ba? So, ang dami talagang mga gastusin. Tapos nag-ano ka kaagad dun sa bahay. Ang dami mo palang mga utang. So, talagang mahihirapan ka. Tapos meron pang iba, yung equity pinang-utang pa, 'di ba? So, yun yung mahirap. Kasi pag inutang mo yung equity mo, guys, syempre, magdodoble na yung bayarin mo. Kasi magmamonthly ka na doon sa inutangan mo sa pang-equity mo at meron ka pang monthly doon sa subdivision na tinitirahan mo, yung monthly amortization. So, nagdoble-doble na siya. So, kasi akala ng iba, pag nagkaroon na ng bahay, parang okay na, parang wala nang problema. Alam mo yung, kasi wala ka nang bayarin, ganyan. Pero take note, pag nasa subdivision ka, mabayaran mo pa rin naman, para lagi naman nang nagre-rent. And imagine mo 30 years yan. 30 years. Diba? So, parang nagre-rent ka lang din. So, wag magmadaling magkaroon ng bahay kung hindi pa talaga ready. Kasi, ang dami dito talaga pinapaasyon na kasi hindi na talaga kayang bayaran. So, nasayang lang din. Nasayang lang. So, kailangan make sure talaga na pag nagkuha kayo ng bahay, ready na ready kayo, guys. Okay? Konti lang yung utang. Okay lang talaga may utang. Pero at least naman, konti lang. Yung hindi talaga kayo papatayin talaga sa bayarin. Diba? So, ganun. So, feeling ko talaga depende kung bahay o business. Sabi ko nga, pag okay yung trabaho mo, stable siya, wala ka masyadong utang, wala ka masyadong bayarin, go for the bahay. Go na. Diba? Pero syempre, kung medyo hirap na hirap ka, medyo mag-ipunan mo muna yung pang-equity, yung pang down payment mo sa bahay. Diba? Tapos, kailangan, alam mo kung magkano yung monthly income mo, para at least alam mo kung kaya mo na ba talaga. Kasi usually sa atin, hindi kasi natin alam kung magkano talaga yung monthly income natin. Kung magkano yung ginagastos natin buwan-buwan. Kaya, feeling natin malaki yung ating kita, kahit hindi naman talaga. Akala natin kasya na yung ating pera, yung ating monthly na sahod, pero hindi naman talaga. Kasi nga, hindi tayo nagbabudget, hindi natin alam, hindi natin sinusulat sa papel kung ano yung mga pinagkakagastusan natin, 'di ba? Hindi naman kailangan talagang kahit pambili mo ng piso doon sa tindahan, ililista mo pa. Hindi naman ganoon eh. Kahit yung mga malaking items lang, yung alam mo kung, for example, sa tubig, kuryente, alam mo, may estimated ka na dyan na ito yung babayaran mo every month. Sa pagkain, ito yung dapat gastusin nyo every month. Sa loan nyo, ito yung ginagastos. Para alam mo na kung hanggang saan ka lang. Kasi, para alam mo kung anong total na talaga yung ginagastos mo buwan-buwan. Kasi kung kumikita ka ng 50,000 a month, ginagastos mo naman is 55,000. Tapos, diba? So, ganun lang yun.
So, ano yun guys, sana ay may napulot ko rin sa mga sinabi ko, sana naliwanagan kayo. Huwag magmadaling maging homeowners, kasi yung homeowners is just a title. Diba? Blessing. Yung house is dapat blessing siya. Hindi siya maging cause ng problema. Hindi siya dapat, talaga, magiging cause pa siya ng stress mo. Diba? So, ayun lang. Yun lang yung gusto kong i-share sa inyo. Sana ay may natutunan kayo dun sa mga sinabi ko. And, based on my experience yan, guys, and nasa inyo na yan, kung susundin nyo or hindi. Pero, pagsumikapan nyo na lang na, mo yung, bumuti yung buhay ninyo, hindi masyadong ma-stress, huwag masyadong magpapadala sa ng society natin na kailangan may ganito ka, kailangan may ganyan ka. Huwag magpa-pressure sa mga ganun, okay? And yun, salamat sa panonood guys. And see you in my next video. And bye!